Hello mga Yinyans! This is TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para ma-update sa video na upload ko. Ang vlog natin ngayon is vlog natin yung Sniper 155R 2021 model. Okay Yinyans, just keep on watching. Tara na! Ito mga Yinyans, yung Sniper 155R 2021 model. Naka 6 speed siya. Yan mga Yinyans, ano to siya? Keyless siya, keyless. Ibig sabihin ng keyless, wala siyang susi. Ang ano lang niya, ang meron lang niya is itong ano. Ito lang. Dapat malapit. Ayan, ito po yung 155R Sniper. Okay. Shoutout pala kay kay Jamaica. At saka kay kay AJ. Okay, si AJ. Okay, shoutout. Okay, itong mga yan, yung gulong niya pala is 120 by 70 17 yung gulong niya. Okay, naka mags na rin siya. Tubeless. Naka tubeless na to. Then ang niya, sprocket niya is 46 sprocket niya. Ngayon ang niya, yung sa likod naka disc brake na, no? Tapos ito yung tambucho niya. Ngayon mga yan, dito naman sa harap. Dito sa harap is 90 by 80 by 17, tapos 90 by 80 by 17, tapos naka-disc brake na rin yung harap. Disc brake naman talaga yung harap nito. Tapos tubeless. Okay, 155R. So may yan. May yan, ito yung keyless niya. Pero pag masyadong malayo to, hindi nyo to ma-function. Kaya ito yung maganda dito sa Sniper 155R kasi hindi siya mananakaw. Kasi kung malayo siya, hindi siya mag-switch itong niya, yung itong ano daw? Ay mga yan ito, bali hindi ito siya mananakaw kasi hindi siya pwedeng kailangan i-push nyo to para umandar. Okay? Ay mga yan. Ito kasi pag hindi nyo pinindot to, hindi mo siya kaya iwas nakaw siya. Kaya dapat pindutin nyo to. Ayan, pipindutin nyo muna. O, tapos, pag inikot nyo, ayan, nagpapunction na siya. Ayan mga yan, so. Ayan na. Ngayon, bago-bago pa lang to, naka 4,767 km pala ang takbo niya. Ngayon mga yan, kung ito pindutin nyo sa gitna, ayan, meron din siyang 284.0 yung trip niya. Trip 1. Tapos yung trip 2, 1,041.7. Tapos yung oras, may oras din, 5.16 may oras. Tapos 54.7 km per liter. Napakatipid. Yung Sniper 155R, napakatipid, 54.7 km. Okay? Ganyan man yan yung function niya. Tapos may yan, kung gusto pa rin, i-start nyo lang. Ayan o. Okay? Ayan na. Okay, kung gusto naman yung i-off nyo lang dito, i-off nyo lang. Ayan, pero kailangan ito nakalapit, kaya nakaiwas nakaw to, kasi kung wala ito, hindi siya andar. Kaya yun yung ganda sa Sniper 155R. And mga Yinyans, kung gusto nyo ng hindi nyo yan, patayin nyo, ibalik nyo lang, namatay na siya, okay na. O, tapos kailangan ibalik nyo ito, kung gusto nyo paandarin ulit, balik nyo lang, kasi kung nakamatayan tapos i-switch nyo, hindi siya hindi siya paandar. Kailangan naka-onto siya, kasi pag ganito nakapatay siya tapos i-switch mo, hindi siya andar. Kaya dapat naka-onto para andar siya. O yan lang. Okay, mga yan, ganyan lang. May yan. Tapos patayin nyo ulit siya kung gusto nyo patayin. O, tapos ibalik nyo lang. O, naka-off na. Tapos balik sa power nya. Okay? May yan. Ngayon kung sa upuan naman, sa upuan ito dapat ito malapit din siya. Tapos dapat i-push nyo ulit. Pag push nyo, dapat push nyo tapos pag push nyo tapos yan lang. Huwag mong i-full. Tapos pinutin mo yung seat, bubukas na to. Ayan o, ngayon yan. Pero wala siyang compartment yung Sniper 155R. Wala. Kasi kadalasan sa mga talaga may yan, sa mga 155R,
ay yung mga Sniper 155, wala siyang barbell kadalasan. Kaya suggestion na maglagay ka ng nito, top box na lang. Paggawa nyo ng top box dito, pwede naman yan. Top box para may lagayan top box. Okay mga yans? Yan lang, Sniper. Okay, tapos ibalik nyo. Okay mga yans? Okay mga yans, shout out pala kay bayaw ko na ito may-ari ng Sniper 155R. Si bayaw ko Randy. Okay mga yans, salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana nasa mabuti kayong kalagayan and more power. Bye bye.